So, hello guys. Welcome back po dito sa ating channel at bago po tayo magsimula, kung bago lang kayo dito sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like and share, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod na o mga future vlogs ko pa po. So, ang gagawin po natin ngayon ay typical na naman po, Israeli recipe. Ito ay ang Turkish soup. Lalo na ngayong winter, usong-uso ang mga soup. So, I learned this recipe during the time that I was working and living in Israel. I worked there for almost 10 years, so I was able to learn this Israeli recipe. Ito nga yung Turkish soup. So, nasabihin ko po lahat sa inyo ang detalye. So, let's go to the kitchen and we will proceed to the preparation of this so-called Turkish soup. So, see you guys. Okay guys, ito po ang ating mga ingredients dito sa ating Turkish soup. Una, ito po, 2 hita ng pabo o ng turkey. Usually, ang ginagamit dito ay leeg lang ng turkey since walang available na leeg na mabibili. Leeg ng turkey, ito na lang po, turkey pa rin. Then we have this leek, mahaba-haba itong leek na to, pampalasa. Then we have 1 red onion, meron tayong beef cubes, pampalasa. Ito po, meron tayong dito, yung shamir kung tawagin nila sa Israel, no? Pero dito sa Spain, ang tawag nila ay ito, eneldo. Tapos meron tayong parsley. Then we have ito po, squash, sliced squash, pumpkins pwede rin. Then we have few stalks of celery. Then 1/4 cabbage. Then 3 pieces of carrots. So, i-slice po natin lahat to. Then, ilalagay natin dito sa kaserola pang maluto ang ating Turkish soup. So, ito guys, papakulo tayo ng tubig. Ilagay natin sa high temperature setting ng ating range, electric range. Okay? Ngayon, irarambul-rambul lang natin ito. So, una, lalagay natin ng Turkish legs. Okay? Turkish legs, lalagay natin ng white onion. Then, etong carrots. Then, ito, slice na squash o kalabasa. Ito, madali lang. Then, celery. Then, ito po yung shamir. Ileno, tawagin nila dito. Eneldo. Ito, tinali ko po sa thread, sa sinulid, para hindi magkahiwa-hiwalay. Ito, nagbibigay ng masarap ng lasa. Then, ito rin, ganito rin na sa parsley. Tinali ko rin sa sinulid.
to make it firm at hindi ma-dissolve o magkalagas-lagas ang dahon. Okay? So, yun lang po. Then, we are using this karne, parang beef cubes. Gagamit tayo ng 2 pieces. Then, sama na rin natin itong leek. Okay? Ganun lang po. Ganun lang po kabali. Etong cabbage, huli na to. Once to tender na yung meat. Okay? So, ilalagay na rin natin itong beef cubes. So, hintayin na lang po natin maluto. Maging tender yung meat. At patitikman na natin ang ating Turkish soup.